Mahal niya ako, mahal ko siya, pero nung nalaman niyang may anak na ako, tumigil ang lahat. Dear Ate Jo, hindi ko naman hiningi ang lahat ng sakit na dinaanan ko, pero hindi ko rin pinagsisihan ang pagiging isang ina. Kasi ang anak ko, siya ang dahilan kung bakit ako lumalaban. Pero bakit ganon? Sa mata ng iba, parang may kulang o sobra, lalo na pagdating sa pag-ibig. Ako si Rina, 28, isang single mom. Hindi ko pinalad sa una kong relasyon. Iniwan ako nung nalaman niyang buntis ako. Pero tiniis ko ang lahat. Nagtrabaho bilang call center agent, nag-side hustle, nag-ipon. Hindi ko na rin inisip ang pag-ibig hanggang sa gumaing si Miguel, coworker ko. Mabait, masipag, at hindi siya yung tipong judgmental. Hanggang sa naging kami. Matagal bago o nasabi sa kanya na may anak ako. Hindi dahil sa pagsisinungaling, kundi sa takot na baka mag-iba ang tingin niya. At nang malaman niya, hindi siya nagalit, tahimik lang siya. Pero ilang linggo ang lumipas, naramdaman ko na ang pagbabago. Hindi na siya gaya ng dati. Hindi na ganun kainit ang mga mata niya kapag tinitingnan ako. Hanggang sa tuluyan niyang sabihin, mahal kita. Pero hindi ko pa kayang tanggapin ang buong sitwasyon mo. Ate Jo, masakit hindi dahil iniwan niya ako. Masakit dahil sa gitna ng lahat ng pinagdaanan ko, parang ako pa rin ang may sala. Parang kasalanan ko pang minahal siya. Yung mga gabing hindi ako natutulog, kakatrabaho, kakaisip ng future naming mag-ina, naging wala lang. Iniwan niya akong parang hindi ako sapat dahil lang may anak akong kasama sa buhay. Pero ngayon, habang pinapatulog ko ang anak ko, napapangiti na lang ako. Hindi dahil nakalimot na ako, kundi dahil mas malinaw na ngayon ang gusto ko. Yung taong hindi ako ipagpapalit sa ginhawa, sa pride o sa takot. Kasi Ate Jo, ang single mom hindi palamunin. Hindi pabigat. Hindi dapat ikahiya. Ang single mom ay matapang at karapat-dapat rin sa pagmamahal. Akala ko noon, sapat na ang pagmamahal ko sa anak ko. At baka doon na nga lang talaga umiikot ang mundo ko. Pero dumating si Carlo, hindi ko man siya hinanap, pero ramdam ko. Siya yung ipinagdasal kong dumating nung mga gabing umiiyak ako mag-isa. Ilang buwan ang lumipas matapos akong iwan ni Miguel. Balik focus sa trabaho, sa anak ko. Wala nang expectations. Ayoko na ulit masaktan. Hanggang sa naging ka-team ko si Carlo. Bagong hire. Tahimik siya, pero maasikaso. Madalas na akong tinutulungan sa shift kahit hindi ko hilingin. Minsan binibilhan niya pa ng snack si Jace, ang anak ko. Hindi siya nagtatanong, hindi siya nagtanong. Pero ramdam ko, iniintindi niya ang pagkatao ko. Ayokong umasa. Paulit-ulit na ako nasaktan. At sa totoo lang, Ate Jo, takot akong mahalin ulit. Kasi paano kung pag nalaman niyang iniwan ako ng una kong minahal? Paano kung pag nalaman niyang single mom ako, umatras din siya? Pero isang gabi, inabutan ko siyang kausap si Jace habang naghihintay ako matapos ang OT shift. Nagtatawanan sila parang matagal nang magkakilala. At pag-uwi, sabi niya sa akin, hindi ko kailangang malaman ang buong kwento niyo para tanggapin kayong dalawa. Umiyak ako, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil first time kong naramdaman na hindi ako kulang. Pero biglang pumasok sa isip ko, deserve ko ba talaga to? Paano kung mabigo na naman ako? Pero Ate Jo, minsan ang tunay na pag-ibig, hindi mo kailangang ipaglaban ng mag-isa. Kasi may taong darating na lalaban din para sa'yo. Si Carlo, hindi siya takot sa anak ko. Hindi siya takot sa nakaraan ko. At lalo siyang hindi natakot sa pagmamahal na buo
kahit may kasamang sugat.